Complex fractions. Pag sinabi po natin complex fraction, meron pong presensya ng rational expression dito po sa numerator. At the same time, meron din pong presensya ng rational expression dito po sa denominator. Tulad po ng example na to, itong dalawa. So, kung niyo po mapapansin dito po sa numerator, meron din pong numerator at denominator. Ito po siya. Ito yung numerator, denominator. Meron din po rito. Dito po sa denominator, meron din pong numerator at saka denominator. Yung numerator po ay 1. Yung denominator po ay x plus 1 to the power of 2. Ganon din po ito. So, ganon lang po kasimple ang complex fraction. Lagi pong magkakasama na lahat dyan yung addition, subtraction, multiplication, at saka division. So, isolve po natin itong dalawa na to. Dahil natin ito number 1. Tulad po nung nakaraan yung addition, subtraction, multiplication, at division, ang buhay po ng complex fraction ay nasa LCD. So, kunin po natin yung LCD nito. Ang LCD po ay x minus 1, tsaka 1 plus x, o kaya x plus 1 kasi addition naman siya, so pwedeng pagbalik na rin. Oops. I-divide po natin to dito sa una sa x minus 1. Pero mangyari po ay masisimplify yung x minus 1. Matitira po yung x plus 1 na kung saan i-multiply naman po natin dito sa x plus 1. Kaya mangyari po ay x plus 1 to the power of 2 minus. Ganon din po rito, same procedure. Etong x minus 1, x plus 1, didivide natin dito sa 1 plus x or x plus 1. Therefore, masisimplify po yung x plus 1. Matitira po yung x minus 1. Therefore, ito po ay x minus 1. Dito naman po sa denominator. Ang LCD niya ay x plus 1 to the power 2 at saka x minus 1 to the power 2. Ganun same procedure po gagawin natin. Ito, didivide po natin una sa x plus 1 to the power of 2. Therefore, malinaw, masisimplify po yung x plus 1 to the power of 2. Matitira yung x minus 1 to the power of 2 kasi ito 1 lang naman multiply sa 1. Ito, ganun na ganun. Didivide rito. Masisimplify yung x minus 1. Matitira yung x plus 1 to the power of 2. Pagdating po dito, pwede na natin iayos So, gagawin natin, i-multiply natin yung numerator sa denominator. Kaya mangyari po, may interchange siya tulad ng ginawa natin nung from division to multiplication. Makabaliktad yung position ng dalawa. Kaya po ay, tuloy natin dito, x plus 1 to the power of 2 minus 1 minus x times x minus 1 over x minus 1 x plus 1 times x plus 1 to the power of 2 x minus 1 to the power of 2 over may punta sa ilalim x minus x minus 1 to the power of 2 plus saan na ba ako? X minus 1 to the power of 2 plus x plus 1 to the power of 2. Nakakaduling Pag malapit So, mayari po, kitang-kita So, masisimplify po ito kasi ito 1 Ito 1. Parehas na parehas sila yung expression Ito magiging 1. Oops. Yung exponent niya magiging 1. Ito lahat magiging 1. Yung exponent magiging 1. So, mayari po rito ay matitira ito no? Ito lahat na 1. Kung inyo po mapapansin, ito pwede natin gawing addition to x plus 1 to the power of 2. Minus, gawin natin plus. Kasi ang logic po dyan, nakita na natin dito mayroong x minus 1 to the power of 2 So, discard na lang kumbaga nasilip na natin. So, ito, gawin na lang natin addition to. Tuloy natin dito. X plus 1 to the power of 2 plus. Baliktarin natin yung sign niya.
Kasi ginawa natin plus 2, yun din naman ang kahulugan nun, magiging negative 1, magiging plus x. Then x minus 1 over 1 times, ito magiging x plus 1 and x minus 1 over x minus 1 to the power 2 plus x plus 1 to the power 2. Ito, mangyari po rito. So, lipat na natin dito para malinaw. Kasi dito, pwede na natin sana simplify. Mangyari po rito ay x plus 1 to the power 2 plus x minus 1. Kasi x to minus 1. X minus 1 dito. Therefore, to the power 2. So, parang ganito lang po yan para maintindihan Baka po may a to the power of 1 times a to the power of 3. Ang mangyari po ay a to the power of 1 plus 3 equals to a to the power of 4. So, gano'n na gano'n din po ang nangyari rito. No? X minus 1 to the power of 2. Ito po ay, tawag dito po ay laws of exponent. Actually, meron po akong tutorial dito sa laws of exponent. Siguro malapit na Hintayin na lang po kayo. So, mangyari po ay over 1, no? Times x plus 1, x minus 1 over x plus 1 to the power of 2 plus x minus 1 to the power of 2. Ito, malinaw na malinaw. Simplified na siya Parehas na parehas kasi yung value niyo. Yan. So, ang matitira po ay x plus 1, x minus 1. So, ito po ang ating final answer dito sa problem number 1. Punta naman po tayo dito sa problem number 2. Nangyari po dito, tulad po nun, napaka-importante na makuha yung LCD. So, hatiin natin siya. LCD is y plus 2, y minus 2. Again, di-divide natin to dito. Masisimplify yung dalawang y plus 2. Ang maiiwan na lang yung y minus 2. Therefore, y times y minus 2 minus y. Again, di-divide natin to dito sa y minus 2 naman. Kung kanina, y plus 2. So, masisimplify naman yun yung dalawang y minus 2. Maiiwan. Matitira yung y plus 2. No? Therefore, y plus 2. Again, yung LCD dito ay usually parehas din naman sila y plus 2 and y minus 2. Divide natin. Matitira yung y minus 2 and y minus 2. Ito naman, this is plus yung kaibahan niya y minus 2, y plus 2 divided y minus 2. Masisimplify yung dalawang y minus 2. Mayroon ay matitira yung y plus 2. So, dito naman tayo Ito po, mayroon po rito, i-distribute lang natin Yan. So, ito, ganoon din Yan. Therefore, y square minus 2y minus y square magiging minus 2y. Ilalim ay y plus 2. Then y minus 2. Ito, balik sa rin natin katulad ng ginawa natin doon. Ito, may interchange yung position niya. Times y plus 2, y minus 2. Ito, malinaw. Simplified na sila. Ito naman, mapupunta rito. Mayroon niya is y times y is y square. Y times negative 2 is minus 2y. Ito may isa, plus y times y is y square. Y times 2 is plus 2y. So, simplify na po natin. So, ito malinaw is magiging masisimplify ito kasi isang positive, isang negative Matitira ay negative 4y. Sa ilalim naman ay, ito naman masisimplify kasi isang positive, negative 2y. So, positive 2y over 2y square. Therefore, ito masisimplify ulit. Magiging 1, ito magiging 2. Ito naman magiging 1, ito magiging 1 din. Yung exponent na. Therefore, mangyari po ay 2
Oh, oops, hindi ano yung sign niya is negative ba? Negative 2 dahil 4 siya over y. Ito ang final answer natin sa number 2. So, 1, 2. Mamaya po ay next example. Sige po, salamat po. Thank you.